Ay, di lamang masakayan. Nakabot na lamang kita digi sa Bicol. Di lamang kinag-aagi lamang na masabayan lamang. What? Ay, boss! Badang binilang magkasabay busing. Balabal. Iya tabi, balabal ako. Sikali. Oh, nagsaud lamang ako kay sari-sari mga busing, oh. May mga tinapay, may mga isira. Siyempre, oh, ano pa man. Talaga. Pasahin ka ba, saan ang ulian mo? Padamakaan. Oh, di makan? Padamakan ako. Ay, si Kuya Bot pa lang ine. Ano, Kuya Bot? Pray ka pa. Ano na naman? Nagulo na sinaudan. Pinadirahan ako ni Hermano. 3K. Bad lamang wala na kang date na utang. Isang ribo. Ay, di ka ito mag-intra, oh, Kuya Bot. Uni man si pa din naman. Ano? Padara ito sa Kuya, bako mong padara sa imo. Sa Kuya bagay ito. Maski lamang, mabawasan mo lamang maski di dawa padaran sa imo. Tamakay pa kung yan. Dahil man nga niya, yun na nga naman ang diferensya naman. Kanagutang ako sa imo, dahil mo man ako pinautang nga na halong kunya akong 1,000. Para 300 pigutang ko sa imo. Kamu talaga, kamon may mga sala. Ngunya, makay po ko tayo ng gasolina. Pasabayan na ka, tama ang bagban ako gasolina ng 20 pesos. Para rin naman sana, Bicol to, Damakan. Aran rin naman sana baga, 20 garo, pwede naman garuan. Yun, may coins pa man ako ligday. 4 na 5. 20, anong klase? Mahalo na nga ng gasolina, 20 pa ibabayad mo. Ngali ka nga ni sa sentro. Yung gasolina ang motor. Ipabakal mo na ang motor ba? Tayo bakal gasolina. Maray pa tao mo sa Kuya Ampata, larga na kitang ngunya na ako. Oh, ano pa man ang isira kang pamilya ka? Ano mo ba? May baka pa ako din binakal. Oh, yan o. Ano ba? 5 kilos na baka, 5 kilos na pata, 5 kilos na Adidas, 5 kilos na pikpikon. Tapos may atay pa dyan, hudo-hudo naman sa sarong basket. Katoy? Inubos ko. Katoy? Oh. Maurag ito. Maurag talaga ito. Lalo kung may kunyan hantak. Dahil taka nang unabayadan. Dahil nga ni, padara nga sa kong ni Hermano, 3K. Inubos ko ka sa udangon niya. Kaya nga nagburubak lang nga ako sundo di sabi ka. Lali man akong Santo Domingo Sentro. Madanay na naman kayo ang pagkahira ko sa emo. Yeah, mali pa pasabayan naman nga na ka. Aram mo, mahimayra ka masanang nga tabang. Tama na problema. Baka may 150 ka lang dyan, Kuya Buta. May bayaran na okay. Madi pala no dyan sa agyang kustindahan. May kinuha akong sarong 4 kantos pala. 150 lang. Jesus, pinadalang ka ni Hermano mo. Tapos mautang ka sa 150. Naubos na nga ni Nguyan. Tapos sinaraod ko na. Yusef. O ano, masabay ka na? Masabay ako sa imo. O, sabay na. Pare na. Aw, pasakayon mo ako. Ano man? Inot na lugaw. Dahil na lugaw na kumabang na sa ako. May mahuyong buong. Masakay ako. Dahil man ako amakan. May mga bit-bit ako. Inot na lugod. Bala ka lugod dahil. Grabe man.